Amanda. Oh, laksan na yung tabi yun. Kita may kita nga rin doon na nalalaman ni Kalo. Join with us, eh? Join with us in worship, eh? And, ito, hindi ko ito. Ito, ito, serva na Kalo, ito, mukha na Kalo, eh? Nakapagpinito na mama. Ito na makalio ko na nangkambulan na banda. Ang kami na kami nagarubo, namanela, at kami nakamuni, kurang. Ito, sulit ko muni, may sulit ka man yung minister raw, kurang. Hindi naman, makasilay ka naman yung go, kurang. Nakapilay ka na yung minister raw. Nakapilay ka na nung nilalama. Na nung ni Riva Kambulay, na nakapilay ka, kurang. Ito baka mo sa muni. Tatakawang mo naman mo, sa sarili daw ng katurangan, rende, ke muni. So, rende ke muni, ito niya ang please bless it, Father. And keep each young person in this room with your holy presence. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah, hallelujah. God, we bless you, we bless your name. Lord, we bless you. We bless you, Lord. Habang naman sa kalong, nangunandala na sa ito, alam mo mga kwa, ha? God, inhabit the praises of these children, eh? And so, we thank the Lord for that, eh? Never fail me yet. Never fail me yet. Jesus now has never failed me yet. Bless me, I know that wherever I may go, Jesus' love has never failed me yet. Never failed me yet. He's never failed me yet. Jesus Christ has never failed me yet. There's one thing I know, that wherever I may go, Jesus Christ has never failed me yet. Tandong nene nang mulai balik ya. Dulu sih no kamu satu abu di kabika. Kau cara wana ni sakai wana guna.
Na level ni nung mula ya na ulo matua kita leono. Level ni nung mula ang Enrique may daki wala mo ni kami kayo ra, hindi. Ang baytay dali ni nung ta sala ba dito pa na batanay. Me faswa kinugna. Yan doang ano matanay yung wala sa kini mula may sinoyang. Nikua ayo satu may Amerika. Nikua sa baka wala ta dito na kurang ng bala niya wana ni raw papa. Nikua sa baka ta dito na kalo mo sa kabay no marama no butang bende. No dito talu bende. Kaya baka ta dito me kiro friend me kiro sa dikiti me kiro mga sena dito kalo ni singa na tayo bende na kalo. Ngano bitalo no kakapakiyaw. Bende na mo may bala. Bende na ta. Kano man na naman ako sa dito na kita. Aw sa mo bangara kakana to ya. Bangara kakana uli sa nakana. Sa hindi na kakano. Sala ko nung nala ko nung tao, la ko man sumat kero nung nanalilay. Niya kada bango, tukoy bango meyaw. Uli ka na makalewo na tamamu. Kasi manibulyan ko nakala manibali mo. Yan naman kailangan mula may kinoya. Yan naman na muna. Ito mo siyo may kinasakalaw ya kya. Hindi ko siyo may kinasakalaw na muna. Ako hindi nagkaroon na ka. Kaya sa mga hindi nagkaroon na ka ba? Kau ba, ato nga, sa mga nag-complain. Kali naman nakauli na kawa. Naman na muna. Nanaloma yan. Nanaloma. Yan na. Kito ba? Kito may bikin to. Buikwa. Tangin si Koya. Kito sambil bang ko pang magkalilo ya. Tukuli may kito mdini ya. Kito nalang matkina. Who's gonna go with your mom? Who's gonna go with your dad? Eh, ulo matong mdini ya. Mula ko matkina muna. Kito yan yun. Kito mdini ya. Kito wala ko matkina. Kaya yan ang taon to. Ay, bakit ko mdini ya. Mela ko matkina. Nangubuli. Sino siya yun? Nangubuli niya. Masama ko din yung siya. Hindi ko Ang satu nunggu degree. Nibuli. Ang tubo naman. Satu na degree nibuli. Hindi ko ang satu may Amerika. Hindi ko ang sa may tubo na. Wasak siya ko kakyang daw. Nisin na nakandeng. Madayo ka daw. Nakalok. Pilay ko rin nakalok. Kita ulo, kita kira-kira, kita besta ka. May kira ko gusto ko kaya, nabanduan ko. Kita wakan buta, sama kita kami kita mas nagkendo. Sama kita kami kita karena nerto na succeed me. Dua na mubali. Mubali na ko. May dua na mubali, may dua na mubaka me. Bakit hindi ko nakatama na solve ko? It's not impossible with God. Because God loves you. Amen. Meron ng pula ito ng bag. Sabi ko, meron ng pula na isisu. Dovango, can you say it in Fijian? Jesus loves you. Ronga di ko ay? 지수 로마니 있고. Can you say it one more time, Laura? 지수 로마니 있고. I'm gonna ask her to say it last time. 지수 로마니 있고. Ronga na namona. Na maram ni Korean mo. Sisu naman ko. Ay! Okay ko. May buka may white kami yun. May buka may lang bikin. May ready ko. May siguro ng alphabet ko. Jesus loves you so much! Dito na, sityo, dito na siya. Dito na, Jesus loves you. Dito na, siya mo dito na katumay ko mula naman na siya mo. Ano, wala nga ba ito? Dito na kaila. Jesus loves you. Mabalangin. Dito na kaila. Kaila baka mga victimation mo. Eh? 1, 2, 3. Jesus loves you! Rua, talu! Jesus Mariko! Simulan ako. Eh? Simulan ako. Don't forget it. Thank you for the precious blood of Jesus. Thank you.
precious blood, the blood, the blood, the blood of Jesus. Thank you for the precious blood of Jesus. Hindi na tumarano mo di po siya laya. He will never leave us nor forsake us. Hanggang ginawa niyo mo di po siya laya. We worship you. Hallelujah, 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 hallelujah. Exalted, exalted. You are breaking down the walls of Jericho. Thank you for breaking down the walls of Jericho. Thank you for breaking down the walls of Jericho. Thank you for breaking down the walls of Jericho. Thank you, Holy Spirit, Spirit of the living walls of Jericho. Thank you, Spirit of the living God. Thank you. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you for all that you do. Thank you that you are more powerful. You are the Lion in the tribe of Judah. Lion in the tribe of Judah. You are the Lion in the tribe of Judah. Lion in the tribe of Judah. Tuhan ramai secara kaki seperti bintang betul tadi untuk kita membulang Kailangan nakarakan na kamata.
binigyan ng bulletin ko. O din para sa komisyon. Pero kahit siguro lang ko, nakalo ko, ang beso tayo raw, nakalo ko tayo nga, ay nakabina. Amen. Ito nakamo sa kabe, kung mo dinggong may alo mo, nikalo, werami sa kaba. Yes. Kira, lewo na ko, sarang makanak ka mata. Siguro yun na matanggal yung malaman ko, yun na matanggal. Niko, taura na po siya, kung kayo magandang alom, ikaw magandang sa mga alom, nanduka. Iyo. Niko, taura na po siya, kung pirita ka, kung kayo kirati ko ito, nyo, sisuro ka niko, Kantina. God can change the circumstance. Iyo. Nakalo, rani besa utaki. Kantina. Nakalo, rani, kung ko tanya may nambulan ko. Kung kita ko tanya nakalo, may nambulan ko. What is the plan? Naman ko nakalo bicara may ko, I alone know the plan I have for you. Iyo. Eti ko na plan ni kalo, may balik ikan dan lindua. Sama lindu bikin itu uang, basi ko may buru-buru ko, ya pakadala ka, siya naman ko. Tema. Kahit ikaw ang mga kalawin ko, na Paula, kahit may yun may ito. Before the earth was created, you were on his mind. Yes. Amen. Sa tubo-tubo kata di ko uchi. Kaya mo ba, sandara mo na nga ni Rode, kung nung utama mo na. Hallelujah! I like that. Sandara mo na nga ni Rode. Nakalong sa kalati ko, kung nagdarabong ko, nang maninikan ko, nataman ko, natinaman ko. Tina. Yes, sangat itiko mana plan ni kalau o kana mai tiko isuba mana balengo e sangat tiko nindo na kiana yan. Iyo. That's real problem. Balengo ito sangat isi. Iyo. Go na kau dia kaya. Nakalo siya ni ba may ano na may tuwa tuwa. Nangong na iko tingko makina na bosa ni nru kaya iko ngai pita yalo mo na bosa kaya. E tu nga ba mo na package ya mga rota kami mo na kalo. Natia mo sa kay ko tiga mga tiga. Iyo. Kito biya may kawi kim do mo do tingko mo na package ya. Iyo. Amen. Then you will fulfill the dream that God has planted in you. Biko tingko mo na package ya. Who knows? 3 years may o tinasingan ni ko. Kito sa hangay ka naman. Kung doon na batel lang ko, objective tagi kim mo daw ka. Hallelujah! Ito palit ko may bangko, minito mong garantel sa naman eh. Sana kaya naman ng poyo. Hey! Hey! Bakit eh? Yan, ang ni ko ng I biko. love it. Amen. Rapid naman nila din ang biko walang din din taga ni Tiko. Biko na plan ni ko. Yes. Iyo! Tiko din na! Kinaman ko, baman na yan, dekang na yung dosya, wikim tungan babsi ko. Baman na kami yung ganyan. Tony. Chone, okay. Nangaw na gay, nangaw na sembera ni kune dari kino chone. Sabatin ko na kalo, chone, o kaya na loya, o Iyo. kaya na balata kiro Tina. na kay nona. Tina. Yan na plan ni kalo. Nangaw na sa suno may kino chone. Gay bang ko na kalo, you are fearfully and Yes. wonderfully made. Iyo. Malaki sa niban ko ng galingan ay tawag ko na tawag. Tawag ko. Ni ready ko nga bangko, kaya baka ni ready sa nga bangko, ni ready sa undi. Hindi ba nga mo ang sabi. Iyo, malaki ni bangko ko sorry. Hindi na kami abang nga bangko, sorry kay may darong kay nito. Ele mo nang kaya may tabi undi, may kaya ng daro. Yes. Yan ay tubo-tubo ni ko. Nori ko lang ko duro mo kinanandrende. Nandrende ang gay besaw takiko. Noy ko tuniko. Nabe, nandrende ay ko lang ko duro ma. E besaw tak na tubo-tubo ni kalobi ko. E besaw tak na pinaka ay bitabi ko naturanga. Na bosa ni bata kay biko. Na bosa ya gay buling-buli ka. Iko asya ni tamataba. Na bosa ya. Ya, na bosa ya. Nagmuri ko di ba makina. E besaw taki ko sarang amungan nita. Iyo. Di ba, asya ko pinungan nita. Tina. Pagka na kalo, ay kagang ko, iko na. Tama tatang ko. Nangaw nga, kaki na bang ko, na tama tabi ko. Di ko nangaw niya, tiyang lego, nangaw niya puta-puta ko. Ipag sauri, na tiyang ni puta-puta ko, na tiyang ni bebe lego. E bontok, ikong bulang-bulang. Tina. Gusto na mo, ito na kamuti na bang ko na, kayong gay kita na mo. Ayaw sa nakamuti na. Tina. E sir, bayan si sir. Meteke bunit ko. Amen. Ako ang mga doon niyo tawran doon na po sa kaya. Ay, ba kayo? Amen. Kantina. Niko mo sa kay ko ngabi ko chisu lo mania ko chisu. Hallelujah. Ko chisu era ni beisa utakia. Kaya kasara ni beisa utakan ng bulan na maramo ko. Iyo. Beisa utakan ng bulan na maramaya. Beisa utakan talaga ng bulan na maramo ko. Pero talaga ni kayo.
Yawa mabukao nung guna. Dito ko din ako, tuwa kayo raw na matagalo. Au susi na raw mo ni bali binaka. Au sabo ni binaka. Au sari dagat ako binaka. O Carlay ni kaya baka sisiwabo si tao. Ay lesi mo ibale sa hindi ko mayen do nang. Amo ni ang pinito na raw mo ni mo ko. Au raw mo sa bira na tamaka. Ako biya, iko pakamuputa ka na ilabo ni tamam. Iko ando to no mabuli. Ayaw. Meron mga anak kasi ang yung gas niya muli nyo. Pato, talita ka ng karabino. Ako sa kaloya. Ang gay dami ako nakalong doon ako. Turanga. Kaya makasara ni recycle ka, ginatabay ni Bia. Kora ka na tama din sing niya nga. O ayaw, nakatalay. Kaya mo niro ni nakaban doon nakabo. Kaya makain doon natabay ni Bia. Sabi rin tayo, ratobi kami natamata. Kau talay, sama mi nakatawag kina na Bia. O ayaw, kukabo, sibisara. Kaya mo niro ni nakaban. Amen. That's right. That is right. That is so true. Ang gay taura yaw, ito na dingin-dingin. Nabuasa gani-gani ni tamata. Kung baka, puro talaga ng loob, ang gay, sana ni Pieting mo. Amen. Yeah. Ang baboy kawat yung ngayon, yung buasa yung nga tamata, ayaw, tosot ko nga. Nangunang ko, Cornelia, ang doon, nandun ko. Parang hindi tala-tala. Hey, masasaw! Ayaw, kahit ko nga wabin nung galaw mo ko. Hindi na dito ko may talo, hindi ko mabanay. Ayaw, di nakatuwa siya, di may prison office, akin to, may ko nakotes. Di natin ito. Niko, dito, landscape pipihe, wasa ko rin kayo nga. Ira nang mo ni ira lubin yung isa. Ira sinira mo na nga ni sumo ng bata, ng rawang mo. Ira sinira mo na nga, hindi ka nila ako ng GPA. Hallelujah! Thank you, Jesus. Thank you, Father. Mga kaliro, talayaw, ito na po sinidro ka. Kung naturo mo ng duwa-duwayaw, nakulang ka labi ko. Iko lang din, iko sa amay. Kung naman nabuka, iko sa akin na sinwe GPA. Kaya baka rin nila kababiraw na maramang ko, rin nila kabiyaw. High five man dami ko tayo sige sa mukha ko rin nila kabi ko na ko. Rawa. Rawa siya wakay. Rawa sa sana. Amen. Nabiyabiyan niya, buhay puli-puli kaya lo mo. Kaya baka, Roman yaw. O kaya mo. Sana mo, nanakamun na nakamun, dahil kindalala sa nakamun, hindi kaya. Sumunod kita, han! O yung, silang kaya gabi ka, nangangal ni Rere, hindi sa nakamun. Balata mo, nanikundin mo, manondrabose, so natamata, baka yang nga takiro, may natiyaboro. Karang ko na ko matamo, nampula ka naman, hindi ko nga natempe ni musumo. Amen. Niya po ko tusang na ginagawa ko na tamata din. Amen. Di ba ba, di mo na kaya ko dapat ke. Ay ko bang go, yaw na sa kanin dapat ko ngaki. Ko na singa, nandoon na nung kupalan, nandoon na singa, nandoon na nung glory, nandoon na singa. Natsini na lubengo, nandoon na singa. Nandoon na wakin ko para na baori. Nandoon na wakin ko tura ni Korea. Amen. Wala na ba niya kanusuk, na wakin ng batang-bata ko. Niyo. Tarawa. Pagkatawag dito. Ano mong view ke pagkatawag dito? Pero nga niya, wala kabang ko. Beso na nga niya, kung may mati ko waka na last step. O kabang ko dito, what's your plan after 10 years? Ito na beso niya ke. Dahil hindi naman, ako binakatimin ko na wakina. Dahil hindi naman, ako binakatimin ko na namabali. Ano mo bale? Come on, beso rin. Labi hindi naman, hindi ka binakatimin ko na kulodi. Ito na siya nila mata ko. Ya baka ito binakata, mag-isang tagi ko na to. Kapamunta ni King Gamonto na boss, kaya tayo na tamata, may bedi ko po. Kung nakakabang ko po, labi Timoni. Hakuha maganda niyo, bedi ko, di ba Simone? Iyo. Kuha! Nabigaw na kini-kini kong bedi ko, ikaw baka lawa birata na chiko, napakanana rin kalor. That's right. That's right, guys. Kalau makunin pun di rutin abang ko.
Kalau kau kau punya lah sama tak kau, kita mau buat kau kau punya utu ya. Orang yang punya mungkin memang kau nak kau. Pas satu kali kau kan, kau ni kau musuh tu. Lepas kau nak ngomong kau. Ina. Mana itu betul pakai teman kau nak kalau mereka cuma binaka. Kau biasa di pernah kali itu, kita nak mata binaka, kita nak mata mani, kita nak mata kawai taki, kita nak mata angka. Iyo. Kau biasa di kau foto tadi bukan doi nama mana, nak kita kita nak mata binaka. You have a great future, you have a great plan. Kau bakal lupa kau binaka. Amen. Binaka ni Amen. Quando l'anno che finiamo di lingua, called the altar call. So we got a chance. May po rededicate kapanamumula. Kasi may po lingua man nakalo yalo mo po tayo siya nakalo. So this is the moment. This is his moment. Eh? Cosa siningona niya yung Miss Key, siningona niya yung Miss Laura, this is God's moment with you. Ako, nakauwi naman ako, sulitin ng bulaw, sulitin ng bulaw na tulong when I was 21. O parang mabego na ka, 2 meetings, the enemy, na nasakasanga na terror, may pagkalasa. Takot ka naman, doon ko yan, doon ito ta, naman pa na truck. But it's nothing, guys. Laura can tell you the same thing, it's nothing. God is knocking on the door of your heart right now. I want you to take that step. Take that step. You want to give your heart to Jesus? Come here. Take that step.
Come before the presence of the Lord. If you want to rededicate your heart to the Lord, come to the front. This is your moment. This is your moment with the Lord. And if you're ready, bless your heart. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you. Let us pray. Let us pray. Father, we thank you for the young men that stand before you this evening. Thank you. They have come to give you their hearts. They have come to give you their hearts. Dear Jesus, I believe that you have spoken to me tonight. I come in obedience and I give you my heart. For what it's worth, I'm sorry for hurting you. And tonight, I want to start again. I want to go the right way. You as my leader. In Jesus' name, amen. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. I'll ask just lay your hands on them and let's pray for them. Come on, lay your hands on them. Ako po at ako. Sulod ko niya. Move. Turun na ikaw lang. Turun na ikaw lang. Malaman sa kuna. Kurang na naman sa sabi. Sakit mo lang ng sabi. Lawan ang tayo na. Lawan na yung tipo na kung nagsinapot. Sakit na tipo na face ka rin. Hatang ko sa ulo. Ang sulo mo kurang na Pagsakan tipo ng pula binapot. Pagsakan tipo ng face rin. Kurang na naman ito sa kaya ni Maui ni Kemo yung kuita yato. Pagsakan tipo ng pula binapot. Kurang na binapot. Thank you. Receive in that power of the trust you.